Opisyal nang nag-umpisa ang campaign period para sa national level, partikular na ang mga tatakbo sa pagkasenador at party list. Dahil dito, nagpaalalang Department of Environment and Natural Resources Region 1 ukol sa pagpoposte ng mga campaign para pernalias. Ayon sa DENR, nakasad umano sa Presidential Decree No. 953 na ang pagpako, paggantak o kahit na pagsabit ng anumang poster sa puno ay mahigpit na ipinagbabawal. Posibleng magdulot umano ito ng seryosong epekto para sa mga puno na posibleng maging sanhi ng pagkakakitil sa mga ito. May karampatang parusa kung saan pagbumultahin o di na may hahantong pa sa pagkakakulong ang sino mang lalabag sa naturang kautusan. Patuloy naman ang paalala ng COMELEC ukol sa common poster area sa bawat probinsya, bayan at magi sa mga barangay. Nakatakda namang magsagawa ng offline baklas sa Region 1 o ang pagtatanggal ng mga oversized na posters at ang mga hindi nakalagay sa mga itinalagang poster areas. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.